cheap products or easily noticed po kasi. Kaya ganun siguro way nila para manotice ng public sa Sockmed po. I really admire smart comments like this kasi it proves my point eh na ang dami talagang matalinong Pilipino na dito sa Taiwan. Marami dyan. Napilitan lang talaga na dito magtrabaho kasi wala eh. Malaki ang sahod. Pero hindi yan ang proof na okay sila sa lahat ng nakikita nila na ginagawa ng kapwa natin Pilipino dito. Yeah, cheap. Sa Bisaya, barato. ba diba? In Tagalog, mura. Pero masaya ka ba na yan yung tawag sa'yo sa social media? Cheap? Alam mo yung ang dapat bilhin na bagay sa isang napakalaking halaga, tulad na lang ng dangal mo bilang isang babae, eh wala nang bayad kasi kitang kita na eh. ba? Diba? Ang dami na kaya mga lalaki dyan na talagang, hindi naman lahat ng lalaki, ba? Diba? Pero yung mga lalaki na masasama, masasamang loob, wala na. Hindi na sila gumagastos pa. Kasi ang dami na nasa TikTok, kada scroll mo, kahit pa famous pa yung babaeng yan, kung ganyan ang suot mo at ganyan yung sayaw mo, kitang kita yung mga kung ano-anong hindi dapat makita dyan. Wala na. Kahit pa, kahit pa siguro gaano kag kaganda. Kung ganyan ka din sa social media, wala ka halaga. Sige, sampulan na natin. Yung nagtrending na Sabihin na natin, for fun, okay? For fun. Na pair sila, babay talake. Not necessarily couple, pero if you do that, for sure couple kayo. Imagine mo, naghuhubad ka at tuwalya lang yung cover ng hinaharap mo para sumayaw sa TikTok. Yung iba, tuwang-tuwa pa eh, no? Akala nila, ang ganda. Ang ganda na nun. Feeling nila, talagang, napaka-sikat napaka na nila nun. Pero, yung totoo. Proud ka ba talaga sa ginagawa mo? Hindi ba parang minsan naiisip mo, i-delete mo yon kasi parang talagang hindi siya maganda sa konsensya mo? Simple lang naman eh. Kapag nagpo-post ka sa social media, kung ayaw mo sabihing cheap ka, pag-isipan mo ang pinopost mo. And yes, nagte-trending talaga madam ang mga cheap products na ganito. Nagte-trending talaga yung mga walang laman na content. Tulad nga na nangyayari ngayon sa Pilipinas na puro mga nonsense vloggers talaga ang sumisikat kasi puro lang ganito at ganyan ang nakikita. Pero habang buhay ba kayong sumisikat? Or one time, big time, and then at the end, nasa labas na kayo at namamalimos. ba diba? ang isipin natin ang kabataan. Ano ang pwede mong gawin para sa sarili mo, sa community mo, at sa mga kabataan? Proud ka ba na makita ng anak mo na ganyan yung ginagawa mo? Let's say, dinilit mo yung post mo sa TikTok mo. Akala mo ba walang nag-save nun? Ang dami pa namang pervert na tao dyan. Naghahanap lang ng pwede nilang makuha ng picture at videos paano na kung ikaw ang natsyampuhan at one time may bumili ng isang R18 na na let's say movie tapos yung mukha mo yung nandun hindi ka ba natatakot?